Corona crisis sa ating nation. Dapat gobyerno may solusyon. Nagkaroon ng insta session, gumawa ng resolusyon. Media, radyo, TV station, obedes ng buong nation. Duterte may declaration, lockdown o isolation. Lahat Pinoy magbabakasyon. Quarantine daw ang solusyon. Bawal atin mga okasyon, pati na din mga recreation. Mga pulis ng konsumisyon, curfew dami ang violation. Pakituruan na ng leksyon, overnight sa police station. Mayayaman bigay donasyon, mahihirap hintay ng rasyon. Mga tao wala ng opsyon, ito ng normal na situation. Tulungan para sa nation, no reklamo, no more question. Sana lahat cooperation, lockdown, no more extension. Wear face mask for your protection, alcohol for disinfection.